Wow, talagang kanin nga siya. So kahit hindi ka na siguro mag-dinner, pag kumain ka nito, okay na. Una po sa lahat, bago po natin umpisa ng vlog, ang video na ito, nagpapasalamat po ako sa mga friends, sa mga kakilala ko na sumusuporta sa akin, ang mga taong nag-share ng aking YouTube channel sa mga Facebook nila. Maraming salamat po. Sana ipagpatuloy niyo lang ang pagsuporta at sana po wag kayong magsasama sa pagmumukha ko. So ayan, thank you sa mga friends ko sa Pilipinas. Hello guys, sa mga kamag-anak ko, hello. Tsaka po, gagawa po tayo ng isang video na magsha-shoutout po tayo ng mga names. Magpapangalan po ako ng mga tao para mag-enjoy naman kayo lalo. Okay? So abangan nyo po yan kung kailan ko gagawin. For now, we will do this vlog. McDo, mukbang. Nung nakaraan po kasi na mukbang ko ng McDo, is natuwa kayo at maraming nag-message sa akin na ang natatawa ko kasi ang sabi nila, hinahanap nila sa Pilipinas yung Giga McDo, which is akala ko rin nasa buong mundo meron yon. Yung pala, sa Japan lang pala siya available. So ngayon, meron na naman pong bagong labas ang McDonald's, which is we will try to eat now. So okay, mag-ready lang po ako and I'll be back. Thank you! Keep watching! So ayan guys, na-prepare ko na po ang aking Mac Foods. So ito po ang bagong labas dito sa Japan. Gohan Baga. Gohan Baga means yung tinapay po niya is made of rice. Rice burger. Rice burger. And of course, hindi mawawala ang ating potato and the ketchup. Yehey! And ito rin po, bago siyang labas, strawberry pie. Usually, di ba, apple pie lang. So, meron siya ngayong strawberry pie. We will try it later on. And of course, my favorite soda, Coke. Ayan guys, we will try na ha. Keep watching. Yum yum. So ayan, we will start eating. Ito po ay chicken. Yung meat niya is chicken. As you can see, ang dami-daming lettuce. And the chicken fresh. Nagugutom ako kaya excited akong kumain. And look guys, kasi nagawa siya sa kanin. Ganito pong itsura niya. Look. Diba? Maghugas po ako ng hands ha, malinis yan. Wow, talagang kanin nga siya. So kahit hindi ka na siguro mag-dinner, pag kumain ka nito, okay na. Tsaka actually guys, itong Gohan rice, sa lahat po ng McDo yata dito sa buong Japan, nag-start po siya ng 5 PM bago siya pwedeng maging available. Alam ko na, para maubos natin to, hindi muna ako iinom para hindi po ako mabusog. Ganun pala yun dapat. Sarap. Kung rice lover ka like me, positive to para sa'yo. Parang sarap kumakain. Nakapunan. Parang feeling mo, ginawa mo lang siyang burger, pero may kanin ka na. Sarap. Kung hindi mo pa napapanood yung video ko ng unang McDonald's, panoorin mo. Ilalagay ko po sa baba ang link niya para panoorin mo. So yung nauna kanina po is chicken. Ngayon naman, ang pangalawang burger, rice burger is beef. Look at that. And meron siya kasamang bacon, yung cheese. So pretty, so yummy. And yan, meron pa tayong potato. So let's eat this one.
ko yung chicken. Mas nagustuhan ng palasa ko yung chicken kaysa yung beef. Ay, wait lang guys. Ikwento ko lang sa inyo. Nakahanap ako dito sa Hiroshima ng giant ramen. And wait for my vlog. Kakainin ko ang giant ramen na yun. Sana pumayag sila sa restaurant na yon na video ako habang kumakain. Kasi dito sa Japan, hindi sila open. May ibang restaurant na hindi open sa video habang kumakain or pag pumasok ka sa loob niyan. So, we will try to ask them kung pwede at sana I hope pwede para naman makita nyo talaga kung gaano siya kalaki at kung paano ko siya kainin. Try lang, di ba? Why not? Painom ka. Nasubo. So ayan, naubos ko na ang burger natin, ang chicken burger and ang beef rice burger. So let's go to our dessert. Our special dessert is strawberry pie. Ang nakalagay hot pero kanina pa siya dito, so piling ko hindi na siya masyadong kalukahan. So we will give it a try na guys. Ay! Pwede na yan. Ooh. And this is how it looks. Itadakimasu. Strawberry. In fairness kamukha siya. Reality. Pwede na. Sarap. Sa mga taga-Japan na hindi pa po natatry ang rice burger, you should try it guys. Masarap. Pero kung hindi ka rin beef lover, siguro mas okay na itry mo yung chicken kasi ang sarap niya. Oh, hi guys, I'm back. So finally, natapos ko na po ang aking McDonald's sets. So thank you for watching this video and please watch my previous vlogs. Kung meron po kayong mga suggestions, mga opinion, mag-comment lang po kayo down below. And don't worry guys, nababasa ko po yung mga comments ninyo or kahit mga PMs ninyo. And I will do my best, try my best para ibigay po sa inyo yung mga request nyo, okay? So please guys, support me and keep supporting me. And please spread the news. That's si Patricia Lee and you know that's me. And meron na po YouTube channel. Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at sa mga susuporta pa lang. Thank you so much guys. Ingat po kayo lagi. And God bless you kung nasaan ka man ng panig ng mundo. Ingat lagi. Keep safe and stay healthy. Okay? Bye-bye. See you again for my next vlog. Thank you. Bye-bye.